Sa ulo ng mga nagbabagang balita, suspect sa hostage-taking sa mga Tarem, Pangasinan, sinampahan na ng kaso. Mainit na panahon iniinda ng mga Pangasinense. Pag-iwas ng heat stroke sa mga baboy ngayong tag-init, alamin. PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. nagretiro na sa serbisyo. Bagong PNP Chief nanumpana. At mga kandidata ng Limgas na Pangasinan 2023 na kiisa laban sa malnutrisyon. Naimbag malam Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Sa pagreretiro ni PNP Chief Rodolfo Azurin Jr., hiling niya ang pagkakaisa laban sa ilegal na droga sa kabila ng hinaharap na issue ng ahensya. Magbabalita Charles Limon. Bumaba na sa kanyang pwesto ngayong araw si PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. Papalit sa kanyang pwesto si Police General Benjamin Acorda Jr. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang change of command. Honor and dignity, I am now turning over my PNP badge which symbolize the power and authority vested in me as a police officer. The President is requested to rise and accept the PNP badge of Police General Rodolfo S. Azurin Jr. During your tenure, we have seen substantial accomplishments in the area of peace and order. The most significant ones are in the campaigns against terrorism, carnapping, loose firearms, child abuse, gambling, smuggling, and other illegal operations. In the process, numerous criminal activities were halted and shaken, and perpetrators were brought to justice. Bago pa man ito, isinagawa noong Sabado ang kanyang testimonial dinner sa Baguio City. Kasabay ito sa kanyang pag-iikot sa mga police, provincial at regional offices sa Luzon. Sa kanyang talumpati, inihayag niya ang pasasalamat sa mga nakasama at sumuporta sa kanyang halos 34 na taong paglilingkod sa PNP. Pero pinagtuon ng pansin niya ang kinakaharap ngayon ng PNP na issue sa droga. Anya, mahirap man daw itong resolbahin, kailangan pa rin itong harapin. Tahon pa lang yung nahagip natin eh. Di kailangan ko, agner-nervyos ka. So dapat hindi tayo kinakabahan dyan, regardless whatever the consequences will be. Isang paraan lamang daw ito sa mga ginagawang paglilinis sa hanay ng PNP. Bagamat binabatikos ng ilan, ay buong tapang pa rin niyang ipinagmalaki ang mga nagawa nito sa ahensya. Kaya naman tayo tinitira because under my leadership, I can say na it's no longer business as usual. Kasi nga, yung mga bawal is talagang dapat ay bawal. And as the Chief PNP, we have to choose our battle. Hindi ko pwedeng lahat ay haharapin natin. Lahat ay pasukin natin. Sa pagre-retiro nito sa serbisyo, hiling niya ang pagpapatuloy ng PNP ng Kasimbayanan program na kanyang sinimulan. Kailangan ay ang peace and security should be a collaborative effort of everyone. Hindi lamang ng ating kapulisan ang siyang magsasabi na kami lang dapat ang magtatrabaho as far as peace and security is concerned. Higit 8 buwang umupo bilang hepe ng PNP si Azurin mula noong manumpa ito noong August 1 noong nakarang taon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pinansyal na tulong naman ang hatid ng DSWD Region 1 sa mga kababaihan sa Rosales, Pangasinan. Magbabalita Iris Paed. Dahil sa sakit na diabetes ay kinakailangang putulin ang kanang paa ni Nanay Ledesma noong nakaraang taon.
Kaya ang pagtitinda ng gulay na hanap buhay nito ay nahinto at ang mister na lamang nito ang kumakayod bilang tricycle driver. Bagay na hindi sapat bilang pantustos sa kanyang mga gamot. Nung una po, nung kakalabas ko lang, 10,000 po monthly. Kasi ilang ano po, 13 na gamot ang iniinom ko. Ngayon po, mga 4 na lang na gamutan. Anong trabaho niyo? Isa, si Nanay Ledesma sa mga target ng Department of Social Welfare and Development Office Region 1 na mabigyan ng medical assistance. Ngayong araw, bumisita ang ahensya sa bayan ng Rosales para abutan ng tulong ang 75 kababaihan. Pero ngayon kasi pinili natin medical assistance kasi napapansin namin na dumadami, lalo na flu season, ganyan. So marami yung mga nangangailangan ng assistance. And syempre alam naman natin, marami pa rin talaga yung mga kababayan natin na hindi kayang tustusan yung mga medical needs nila. Upang makakuha ng tulong, kailangan lang ng valid ID, medical abstract o medical certificate, at reseta ng gamot para sa mga may iniinom na maintenance medicine. Aabot sa 10,000 piso ang maaaring matanggap ng isang individual. Initially, nagpatulong tayo sa Municipal Social Welfare and Development Office at yung kanilang mga social workers para ma-identify yung ating mga beneficiaries. Katuwang nila yung ating mga social welfare officers mula sa ahensya ng DSWD Field Office 1 para sila naman yung mag-assess at mag-cross-match doon sa mga beneficiaries na identified. Ang aktibidad na ito ay parte ng Information Serbisyo Caravan ng DSWD. Layo nito mamigay ng tulong pinansyal at ipaalam pa ang ibang programa ng ahensya na makatutulong sa mga nangangailangan. Nagkaroon din ng medical consultation, pamimigay ng vitamins at maintenance medicine. Nabigyan din ng family food packs ang mga pamilyang lumahok sa Family Disaster Preparedness Training. Ito pa lang ang unang bayan na binisita ng programa ngayong taon. Sunod namang bibisitahin ng ahensya ang bayan ng Galimuyod sa probinsya ng Ilocos Sur. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Patuloy na iniinda ng mga residente ang napakainit na panahon sa probinsya ng Pangasinan. Narito ang report. 4 hanggang 5 oras umiikot sa mga kalye ng barangay Pangapisan sa Lingayen, Pangasinan si Nanay Norma. Isa siyang street sweeper. Kwento niya, minsan ay nagsisimula na siya hindi pa man umaakyat ang araw. Init eh. Sobrang init. Ang baon ko, palaging tubig. Minuminuto siyang nagpupunas ng pawis. Lagi namang may damit na nakapulupot sa ulo tuwing lumalabas si Banikid. Iniinda rin kasi niya ang init ng panahon. Iba na yung panahon ngayon, ma'am, kaysa dati. Kasi sobrang init ngayon. Paano yung pakiramdam, sir? Parang yung balat natin. Minsan nga raw tila mahihimatay na ito. Sa init ng panahon, tila nawalan na rin siya ng ganang makisaya sa sunod-sunod na mga festival sa probinsya. Ito ang pinagtutuunang pansin ngayon ni Pangasinan First Lady Ma Antuazon Gico na siyang namumuno sa Limgas na Pangasinan 2023. We're doing our best po to make sure na walang mangyari or additional medics during our events, mga ganun po. Na kasi po ang init, climate, we cannot do anything about it kasi it's nature po, di ba? So what we can do is try to adjust and try to make the most out of it. Noong nagdaang mga araw, hindi bumaba sa 40 degrees ang heat index na naitala sa Dagupan City, Pangasinan. Ang probinsya ng Pangasinan ngayon ang nangunguna sa buong bansa pagdating sa heat index. Sa aking likuran makikita napakaraming migratory birds. Isa itong patunay na napakainit ngayon sa probinsya ng Pangasinan dahil ang mga ibong ito ay nalalagi lamang sa mga may init na lugar. Pero ang ikinakatakot ngayon na ang posibilidad na sila ang magdala ng avian flu sa probinsya ng Pangasinan. Noon lamang February 2 hanggang March 2, ipinatupad ni Pangasinan Governor Ramon Monmon Gico III ang total ban sa mga poultry products mula sa mga avian flu-affected provinces para mapigilan ang pagkalat nito sa Pangasinan. Patuloy pa rin naman ang ginagawang monitoring.
Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Hindi lamang po mga tao ang may posibilidad na ma-heat stroke tuwing tag-init, kundi pati mga alagang baboy. Ano ang mga tips para malaman kung nagkakaproblema ang mga ito? Alamin kay Jose Robert Inventor. Regular na pinapainom ng tubig ang mga alagang baboy na ito sa isang farm sa La Trinidad, Benguet. Ito'y upang makaiwas sa posibleng sakit na maaaring makuha dahil sa init ng panahon. Sa tala ng DOST Pag-asa, bahagyang tumaas ang temperatura sa ilang parte ng Cordillera. Bukod kasi sa ASF, tinututukan ng Department of Agriculture ang mga sakit na maaaring makuha ng mga baboy ngayong tag-init. Pag summer kasi mostly yun nga po yung heat stroke or yung mga yung ASF kasi wala namang pinipiling season yung ASF, yun yung mostly, tapos yung PRRS, porcine respiratory and reproductive system disease, PRRS. Ngayong summer kasi, nakakatanggap ang ahensya ng mga reklamo ng biglaang pagkamatay ng mga baboy. Ang mga ito pala, naging biktima na ng heat stroke. Pag nagre-report sila is yung biglang namamatay pero apparently healthy naman yung baboy. Pagkahingal, matinding paglalaway, hirap sa paggalaw at pagkauhaw ang ilan sa mga sintomas sa mga alagang baboy na nakakaranas ng heat stress. Upang makaiwas, payo ng mga eksperto ang pagkakaroon ng maayos sa daloy ng hangin sa kulungan, regular na pagpapainom ng tubig, tamang pagpapakain at pagpapanatili ng kalinisan sa kulungan. Ina-advise natin sa farmers for supplemental to boost yung immunity to lessen yung diseases or cases. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Susunod, suspect sa hostage-taking sa mga Tarem, Pangasinan, sinampahan na ng kaso. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Baboy, baka, kabayo, kalabaw, kambing, manok, lahat ng ito pwede sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Puno ng essential vitamins, probiotics, calcium at electrolytes. Kikita ka, garantisado at sigurado ang pag-asenso. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Sinampahan na ng kasong serious illegal detention ang suspect na lalaki na nang hostage sa isang dentista sa mga Tarem, Pangasinan. Narito ang follow-up sa report ni Charles Limon.
Makapigil hininga ang pag-aresto ng mga kawani ng mga Taram Municipal Police Station kay Gerardo Placido Pakis matapos itong mang-hostage ng isang dentista noong Sabado. 2 araw matapos ang insidente, tuluyan na siyang sinampahan ng kaso. Issue ng ating piskalya ay kasuhan ng serious illegal detention. Itong suspect po natin, which is non-bailable. Nananatili pa rin sa lock-up cell ng mga Taram PNP ang suspect bago ito ipasakamay sa Pangasinan Provincial Jail pagdating ng negatibo nitong COVID-19 test. Nagsisisi naman ang suspect sa nagawa nito. Nagsisisi, nangyari na yung nangyari at hindi naman niya sungkat akalain na magagawa niya yun. At ang kinabibigla din niya yung no bail yung kaso na naitile sa kanya. Dahil sa insidente, nagdulot ito ng takot sa biktima. Papacheck up si Doktoro at nag-undergo ng X-ray, series of X-rays. Kasi accordingly, merong parang nasakit sa kanyang balikat. At ang hinala po baka nagka-fracture o ano man po yung nangyari. Maaari na nagkaroon ng trauma si Doktora kasi until now, hindi pa siya lumalabas ng kanyang bahay. Alas 10 ng Sabado nang mangyari ang insidente sa dental clinic ng biktima sa Barangay Calvo. Nag-ugat ang pang-hostage sa umano'y panghahalay ng kapatid ng biktima sa anak ng suspect. Nagtagal lang ng 5 hanggang 10 minuto ang hostage taking bago tuluyang masukol ng mga pulis ang suspect. Pinuri naman ng Pangasinan Police Provincial Office at ng Police Regional Office Region 1 ang mga Taram PNP para sa mabilis na aksyon sa pangyayari. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nakatanggap naman ng tulong ang ilang pamilyang na-relocate sa isang sitio sa Lingayen, Pangasinan. Narito ang report. 13 at saka 9 po. Mahigit 2 dekada nang naninirahan sa sitio Aplaya, Barangay Pangapisan, Lingayen, Pangasinan si Virgilio. Dati siyang illegal settler. Doon po sa likod ng ma'am, Orduha po. Umupo ako ng parang yung kaibigan ko po binigyan niya ako ng parang maliit na lupa. Tapos yun. Tapos nung pinaalis po kami doon, sino ang magbo-volunteer na marilocate sa Pangapisan, pumayag po ako. Talagang napakahirap po. Hindi mo alam kung kailan ka paalisin, hindi mo alam kung kailan ka saka walang yung parang trabahong maganda. Sa kanyang pagtatricycle ngayon, kumikita siya ng 300 pesos kada araw. Pero kulang na kulang raw ito. Ang gusto ko po ay yung mga remote areas po na tunay na nangangailangan ng ating tulong. Kaya laking tulong sa kanya ang hatid ng Provincial Social Welfare and Development Office na tulong ngayong araw. SOT. Laking tulong na po ito, ma'am. Sir. Kasi po, siyempre, kahit paano, may ulam sa kabigas na po. Isang mandate ng aming opisina, ang Provincial Social Welfare and Development Office. Kami po yung kapartner dito ni Ma'am Maan. So, pinupuntahan po namin, ina-identify namin yung mga depressed areas and communities talaga. So, ang Aplaya ay isa lamang po doon sa mga identified na mga areas na yon. Isa lamang ang kanyang pamilya sa mga relocated families sa sitio na nangangailangan ng alalay ng mga ahensya. Nakapaghanap buhay ng isang araw, wala po silang iluluto sa susunod na araw. Ganon po yung buhay nila. Itong sitio na to, ma'am, lahat na nakatira dito, almost 90%, ay yung mga relocation, nirelocate dito. Yung mga nasa gilid ng daan na squatter, dito po namin inilalagay lahat. Kaya 90% dito mga kapuspalad. Tiniyak naman ng PSWDO ang patuloy na pagbibigay ng mga pangangailangan ng mga residente sa lugar. Isang feeding program at storytelling activity rin ang inihandog sa mga mag-aaral ng Aplaya Elementary School. Pinangunahan ito ni Pangasinan First Lady Ma Antuazon Vico sa tulong ng mga kandidata ng Limgas na Pangasinan 2023. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ang Department of Justice ay naglabas ng circular noong February 10, 2023. At ito yung Department of Justice
Department Circular number 008. In essence, ang sinasabi ng circular na ito ay ang ating mga piskal, yung ating mga prosecutors ay i-withdraw na nila yung mga pending cases na nandun sa Municipal Trial Court kung wala namang kasiguraduhan na may conviction na makukuha doon sa akusado o doon sa korte. In other words, it gives the prosecutors wide latitude to determine kung itutuloy pa nila yung mga pending cases before the regional trial court o before the municipal trial court rather, para tignan nila at hindi maklag ang mga docket ng ating mga korte. Maganda itong Department Circular number 008 kasi maaalis yung mga kasong na-file at ito ay pangharas lang o pang-intimidate o pang-coerce ng mga tao, yung mga useless cases na sinasabi ng mga abogado. And it will also provide the accused an opportunity na maklear kaagad yung kanyang pangalan because offhand sasabihin na ng piskal na i-withdraw na nila yung kaso dahil ito ay hindi siguradong makoconvict ang mga akusado. Susunod, mga kandidata ng Ligas na Pangasinan 2023 nakiisa sa laban sa malnutrisyon. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk ng batang 90s, tara't atin ang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Binisita ng Bantay Kalusugan Feeding Program ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan kasama ang mga kandidata sa Limgas na Pangasinan 2023 ang ilang estudyante. Ang kanilang balak, tapusin ang malnutrisyon. Magbabalita Iris Paed. Isa sa mga liblib na lugar sa bayan ng Lingayen, Pangasinan, ang Sitio Aplaya sa Barangay Pangapisan. Karamihan sa mga pamilyang nakatira dito ay pawang mahihirap, kaya isa sa mga problema nila ang malnutrisyon. Saksi dito si Marites. Sa amin pong record, meron po kaming mahigit 100 na mga wasted at saka severely wasted na mga pupils. Kaya ang feeding program na ito ay isang malaking tulong para sa mga bata na nag-aaral sa Aplaya Elementary School. Aniya, aabot sa 105 kaso ng malnutrisyon ang naitala sa kanilang paaralan. Upang mabigyang aksyon ang problemang ito, nagtungo sa lugar ang Bantay Kalusugan Feeding Program ng Pamahalang Panlalawigan ng Pangasinan. Nakiisa dito ang mga kalahok ng Limgas na Pangasinan 2023. Napakasaya din po naming mga Limgas na Pangasinan candidates. It's because we are included in the program. So hopefully that we have more programs like this because ito po talaga yung nasa puso naming mga Limgas. Itong Limgas na Pangasinan, it's not just about beauty, but also beauty and brains, but also about compassion and how we paano pa tayo makikita sa ibang people. Patunay daw ito na hindi lang ang kingganda ang mayroon ng mga kalahok, kundi mayroon ding pagmamalasakit at pagmamahal sa kapwa. Pinangunahan ni Pangasinan First Lady Maan Tuazon Rico ang programa. We want the Limgas to be upgraded. Ibig sabihin, it's not just the pageant.
gusto namin ito po ay maging a cultural event for our province. Kasi we want to showcase the best of Pangasinan, showcase the culture and heritage of our beloved province. Maliban sa feeding program, namahagi rin ang pamahalang panlalawigan ng 200 food packs sa mga residente. Bilang principal ng Aplaya Elementary School, ako po ay nagagalak dahil naisipan po ng ating probinsya na magbigay ng feeding program sa Aplaya Elementary School. Yung outreach program po kasi ni Ma'am Maan at ang PSWDO, hindi lang siya yung nagpapakain ng one time. Tinitignan kaya nga ang gusto niya nag-i-immerse. Yung kinakausap, hindi lang nakikita, kinakausap yung mga community people para tingnan talaga kung ano yung kanilang kalagayan. Isa lang ang Sitio Aplaya sa ilan pang lugar sa probinsya na nais maabot at matulungan ng nasabing programa. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.